Kumusta kayo mga kalpa? Ngayon po ay mag-unbox tayo ng Asrock X370 gaming gear. AM4 socket po siya. Supported niya po yung Ryzen up to 3000 series. Tapos A-series na processor na 7th gen. Tapos HOB 7th gen support na rin. Now, buksan natin. Dapat ingatan yung box. Huwag po matulad sa pag-unbox ni Mateo Gutierrez. Ito po ang laman. SATA cables. Good dahil apat yung SATA cable niya ng dala. At ito, ano ba to? SLI bridge para sa dual video card. Ganun. At backplate. Then installation guide. May pa Asrock warranty card. M.2 screw. Warranty. At ito, software setup. BIOS setup siya. BIOS setup. Tapos memory modules. Supported niya po yung frequency up to 3200. Pero sa A-series, yung capacity niya is 2400 lang. Tapos CD drivers. Next, may isa pang M.2 screw. Dalawa. Buksan natin. And what we got here is this the X370 Gaming X by Asrock. Tingnan natin yung mga ports. Lahat ng ports niya is USB 3.0 na. Tapos naka-gigabit LAN. Then may isa siyang USB Type-C na port. HDMI. Hindi pa rin talaga mawawala yung tawag to, PS2 port. Tapos BR ready na rin. Next is yung sound niya is Sound Blaster Cinema 3. Tapos yung bracket niya maganda kasi naka steel support. Kaya pala dalawa yung screw ng M.2 niya kasi support niya yung dalawang M.2. Tapos meron pa siyang M.2 para sa
USB mode, Wi-Fi module. Then 4 slots RAM. Dual 12 volts. Tapos support din niya yung RGB para sa mga LED strips. Meron siyang tatlong slot. Ito, dalawang USB 3.0 para sa front. Okay. Yun. Yung locks, okay din pang forma sa gaming gear. Ryzen, mas optimize siya sa Ryzen. That's it. Po. For more unboxing video po, like and subscribe.